Kung naghanap kayo na isang modern budget gaming laptop, this might be the choice for you. This is the Lenovo Lock Laptop. Tara, try natin ito. Nowadays, gaming laptops are getting more expensive. Dahil pabilisan sila, palakasan, pagandahan ng mga features, e lang ng pataas yung mga presyo nila. Leaving us with fewer options pagdating sa mga budget gaming laptops. Usually, yung mga pinagpipilihan natin ay yung mga phased out or yung mga lumang models na kasi ay nga, discounted na sila. Enter the Lenovo Lock Laptop. Specifically, this model, the Lenovo Lock 15 iax 9 i What makes this laptop unique? Eh, gumagamit siya ng Intel Arc A530M na graphics, 'yung mga pinakabagong graphics card na ma-offer ng Intel sa inyo. With the latest Intel or GPUs, eh dahil in-house na 'yung GPU na ginagamit ng Intel, eh mas mapapababa nila 'yung presyo ng kanilang mga laptop without actually compromising your performance and adding some features na hindi mo na makuha doon sa mga outdated or discounted na laptop na available ngayon. This will give you a more energy efficient performance and overall a better experience dapat para sa gaming laptop mo. So Siyempre, doon na tayo sa Lenovo Lock 15 IAX 9i. With this laptop, it still retains yung mga gaming laptops na no-offer sa atin ng Lenovo. Very minimalist pa rin yung design, medyo block yung itsura niya, and meron tayong mga onting changes compared sa kanilang mas premium na Lenovo Legion laptops. Una na lang ay yung kanyang lock logo dito sa kanyang cover that replaces yung Legion logo. Gumagamit din siya ng graphite na color as opposed sa darker black o kaya darker gray na usually natin nakukuha sa mga Lenovo gaming laptops. And then finally, mas less edgy and more sleek para sa akin ang mga Lenovo lock laptops. For this laptop, it still retains yung kanyang port selection na nakalagay sa likuran. And then, yung kanyang webcam, may meron pa rin tayong notch dito sa taas para malagay mo siya ng webcam sa taas ng screen mo at hindi awkward yung positioning. Pero, mapanipis mo pa rin yung kanyang bezel. It also helps kapag binubuksan mo yung screen ng iyong laptop. Sa exhaust, nakalagay yan sa likuran ng inyong laptop. So kapag ginagamit nyo to, eh hindi naman may ang inyong mga kamay. For the build quality naman, meron siyang military standard certification na nakuha which qualifies this Lenovo laptop para magkaroon siya ng certain level of heat resistance, water resistance, at saka dust resistance para mas panatag kayo as a user, especially in the long run. Hindi lang perfect for gaming, pero for daily use din, especially kung nagko-commute kayo. Moving on naman sa display ng laptop na to, eh masasabi kong Lenovo offers one of the best screens or best displays pagdating sa mga gaming laptop, especially dun sa mga under 50,000 pesos. Meron siyang Full HD 1080p display, one of the fastest refresh rates at this price point at 144Hz. And also mataas na color accuracy with almost 100% sRGB, something na hindi mo commonly nakikita for gaming laptops at this price point, making it a good laptop if sakaling plano mo siyang gamitin for graphical work. Sadly, at 300 nits peak brightness, hindi ito ang may pinakamaliwanag na screen. Although, again nga, yeah, for laptops at this price point, eh, medyo normal naman yung ganitong value. Moving on, doon naman tayo sa kanyang keyboard. Meron siyang enough na key travel para hindi mas sobrang flat talaga ng keyboard mo at syempre mas magandang experience when you're gaming overall. Aside pa dyan, meron siyang 4-zone RGB na pwede nyo makustomize using the Lenovo Vantage program. And then, to top it off, eh, included pa rin ang numpad dito sa laptop na to. Yung touchpad niya, eh, very responsive naman and masabi kong mas malaki siya or above average yung size niya especially comparing to mga laptops released around 4 or 5 years ago. For the webcam, a bit disappointed na 720p resolution lang yung kaya niya i-capture. However, again nga, for its price, eh, medyo normal naman yung mga ganitong bagay. Nakakatuwa na nag-include sila ng privacy switch dito sa tagiliran na ng inyong laptop, syempre for safety and security na rin. Yung hinge niya, comparing to before then, eh, wala siya masyadong wobble, hindi siya ganun kalusa, at mararamdaman mo na very secure and sturdy yung kanyang mga hinges. Finally, pagdating sa audio ng laptop na to, eh, masabi ko loud enough naman, pero hindi ako nag-expect much for laptops at this price point. Usually, ito talaga yung mga naunang isacrifice lalo na kung nagka-cut cost tayo pagdating sa laptop. For the battery, gumagamit siya ng 60 watt hour battery. Definitely an upgrade kung galing ka sa mga 5 to 7 years ago na gaming laptop. For this year though, 2024, masasabi kong average to above average tayo pagdating sa kanyang battery performance. Weighing at 2.4 kg, ay masasabi ko magiging concern to para sa mga users na hindi nanggagaling mula sa mga gaming laptops. To compensate naman for this, is eh slightly mas thinner ang Lenovo Lock laptop compared to other laptops available in the market. So mas madali natin siyang pagkasyayan sa ating mga bag. Pagdating naman sa port selection, as usual, Lenovo does not disappoint. Aside pa dito sa mga ports na nakalagay sa kanyang likuran, eh meron din mga port dito sa right side ng yung laptop. With the headphone jack dito sa right side, yung kanyang switch para sa inyong webcam, and then the USB Type-C port. Tapos, dito naman sa likuran, eh yung kanyang charging port, dalawang USB Type-A port, yung kanyang Ethernet port, and then ang HDMI port. Medyo concern lang, wala tayong memory card reader. Kailangan nyo mag-provide ng dongle dyan. At saka yung isa pa, eh, hindi siya compatible for USB Type-C charging. So, medyo mapipilitan kayo na buhatin yung kanyang malaking charger. Yung mga ganyang concern, at eh, typical naman for laptops at this price point pero kung bumibili na rin kayo eh might as well i-mention ko na lang rin para ready kayo kapag kumuha na kayo ng inyong Lenovo Lock Laptop. Doon naman tayo sa performance which is yung habol nating lahat at yung curious talaga yung karamihan lalo na't na gumagamit tayo ng panibagong Intel Arc GPU. First of all, yung laptop na to ay gumagamit ng Intel Core i5 12th Gen HX na CPU. One of the latest and fastest CPUs around na available sa local market natin. Tapos as I've mentioned, meron siyang Intel Arc A5 30M na GPU. One of the latest GPUs around. Ito, coming mismo from Intel. Ibig sabihin, in-house GPU nila to. Kadalasan kasi pinagpipilihan natin for gaming ay either AMD Ryzen o kaya NVIDIA RTX GPUs. This time, meron tayong new competitor sa market which is the Intel Arc A530 GPU. Meron siyang 16GB of RAM and then finally, 512GB of internal storage. In terms of performance with newer hardware at saka less TDP and nakakakuha tayo ng mas energy efficient na experience. Ibig sabihin lang, kaya niyong mag-game ng mas matagal on this laptop without experiencing thermal throttle. It might not be on par with laptops na na-release ngayong taon lalo na pabilisan nga sila. However, for the average consumer, e eh more than enough na naman yung performance na mabibigay sa inyo ng Lenovo Lock Laptop. Very ideal siya for casual gaming, for editing videos, for graphical work, and if planan nyo namang maglaro ng AAA games, eh as long as gamitin nyo sila in low settings, it eh definitely kaya yung marun ng Lenovo Lock Laptop. Siyempre, tinest out natin yan at ito yung mga benchmarks na nakuha for this laptop. Ang maganda pa dito eh dahil in-house GPU nga ang ginagamit ng Lenovo Lock Laptop eh kaya niyo ma-maximize yung mga features ng kanyang CPU. XE Super Sampling, XE Media Engine, and, and XE Matrix Extensions para mabigyan ka ng better rendering speeds, perfect again for gaming at saka for editing or graphical work. On top of this, eh, with Lenovo AI Engine Plus, eh, nakakatulong ito na ma-maintain yung performance ng laptop nyo by automatically adjusting yung power output ng inyong laptop based doon sa kung paano nyo siya ginagamit. For the Lenovo Lock Laptop's performance, ay eh, masasabi kong definitely palaban siya, lalo na kung naghanap kayo ng laptop na under 50,000 pesos lamang. At para sa lahat ng nasabi ko about this laptop sa mga test, features, at saka sa internals niya, gano'n nga ba kamahal or kamura ang Lenovo Lock 15 iX 9i na laptop. For this laptop, pwede niyo siyang makuha starting at the price of 47,995 pesos. At kung sakaling gusto nyo naman na mag-upgrade, eh fortunately, pwede nyo ma-upgrade yung kanya mga specs or ma-customize by going to the Lenovo website. Kaya nyo i-customize yung RAM, yung storage, CPU, basically yung mga internals ng laptop nyo according to your needs. Siyempre may mga price adjustment yan kapag nag-upgrade kayo, pero at least meron kayong ganito option to customize your laptop. Starting at the price of 47,995 pesos, ay eh magandang option ang Lenovo Lock laptop lalo na if naghahanap kayo ng laptop na hindi butas bulsa. With the performance naman kasi, eh, kaya niya ma yung mga games natin. And with the updated features, eh, nagiging mas perfect pa siya, lalo na if gagamitin natin siya for work, especially dun sa mga rendering at saka graphical work nga. Most laptops at this price, eh, hindi nakakapag-offer ng mga color accurate na screens, ng maganda enough na battery life, and of course, yung mga mas updated na hardware, katulad ng RAM at saka ng SSD ng laptop na to. Again nga, yeah, katulad ng sinabi ko, eh, kung pagdating sa GPU, eh, at par siya sa mga performance, sa ng laptops at this price, eh at least naman mas updated yung kanya mga specs, giving us a much better experience and much efficient performance. So, in terms of overall lang talaga na use sa laptop, eh panalo pa rin ang Lenovo Lock pagdating sa mga laptop na nasa same price range niya. Yun na ko about the Lenovo Lock 15 iX9i na laptop. Isang budget gaming laptop na dapat nyo i-consider ngayon 2024. Hopefully, ay eh, nakatulong ang video na to para malaman nyo kung eto na nga ba yung gaming laptop na dapat nyo kunin. Again, kung hindi pa kayo na-subscribe dito sa channel, eh, sana mag-subscribe kayo by clicking the subscribe button below. Ako si Alvin, ang inyong Tech Guy. See you next time. Ingat! ba ang video ko, i-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.